tayo din eh. May hapon taninyo. Amusod an kay tinulang na isda. Bulat. Totoo ba nasa pangangalaga mo agad ang walang maestro? Oo. Kung gano'n, magkano ang gusto mong kapatid? Pero hindi ako nakikipagnegosasyon sa mga babae. Bakit hindi? Dahil ang mga babae ay parang bata. Magulo silang kausap, pabago-bago ng isip. Kilala mo ba kung sino? Ang alam ko lang, isa kang babae. Magandang babae. Ako ang pinulang ka ng tang mula sa Sichuan. Ako si Tang Ting. Masaya akong makilala ka. Ibibigay mo na ba ngayon sa akin ang akla? Uulitin ko, hindi ako nakikipagnegosasyon sa mga babae. Nayabo siya, nayabo. Ang akla ang tanging makapagtuturo sa akin ng kinaroroonan ni Ama. Kaya kukunin ko yun sa'yo. Kahit anong paraan. Marami na kayong nagsabi sa akin yan magandang binibini. Dinamos. Saan mo nakuha ang aklat na yun? Din. At Linuyang. nasaan ang siyam na sibat ng garo? Sabi mo sa akin. Yun ay aking lihim. Alam mo ba ang nangyari sa walang maestro ng Shaolin? Gusto kong malaman ang totoo. Pasensya na. Uli, yun ay aking lihim. Hindi ka makaaral. Hanggat hindi mo sinasabi ang iyong lihim. Sining ang ahas sa mundo. Tama na. Umalis ka na. Sandali lang. Isang paalala bago ako umalis. Alam mo, masingit kang gaganda kung ngingiti ka kahit konti lang sana. Dito ka na pala. Akala ko hindi kita babalik eh. Ayos lang. Salamat ha. Sige. Papahinga ka na ha. Pasok, pasok. Marami pa upuan. Ano? Hindi ba ako nakikilala? Ah, ikaw pala yan ha? Ano? Ipapakita mo na ba sa akin ang aklat? Maganda ka. Lalo kapag gusto mo naman kaya na. Yung paniwalang babae ka pala. Akala ko lalaki ka at mas bagay sa'yo maging lalaki. Eh ano naman kung babae ako? Ikaw ang pinaka nakakainis na lalaking nakilala ko. Alam mo, ang totoo niyan. Ikaw naman talaga ang nakakainis eh. Sobra ka na. At bakit naman ako nakakainis? At isa pa, sabi ko bang tulungan mo ako kanina? Hindi. Pero nasa akin ang aklat kaya kahit na nakakainis ang ugali ko, marami pa rin ang interesado sa akin, di ba? Gaya mo. Hindi ako interesado sa'yo. Masyadong pakipon. Akala ko sino maganda. Ang galing mo rin. Ang ganda na babae nga na ha. Sino ka? Bakit nandiyan ka? Ang totoo. Natutulog ako rito sa kama kanina. Eh bigla na lang sumulpot yung kagat ng babae.
sa dalawa gagawin mo? Wala kahit alin sa dalawa. Kaya kung ako sa'yo, uuwi na lang ako. Alam mo, tingin ko may sira yung ulo mo. Kung ganun, alam mo kung paano magalit ang sira mo. Hindi mo ba ako? Kilala, ikaw ang pinuno ng mga kalaboy. Tama ba ako ron? Mabuti naman na lang. At yaman din lamang na mayabang ka. Gusto ko makita ang pinagyayabang mo. Sige. Kapag diniin ako, siguradong patay ka. Dali! Aba, kailangan gagalit ako. Tumigil-igil ka na kung hindi. Talagang masasaktan ka ng gusto sa akin. Tama na. Suko na ako sa'yo. Panalo ka na. Isang katanungan lang. Ano yun? Nagtataka ko, bakit ba kailangan ipala mo sa lahat? Na nasa iyo ang aklat, ha? Dahil may hinahanap akong tao. Sino? Bakit ba? Dahil ang hinahanap kong tao may marka sa balikat. At pasensya ka na, pero hindi ko talaga pwedeng sabihin sa'yo ang dahilan. Sige. Hindi na kita pipilitin. Basta mag-iingat ka na lang. At sana, huwag mo makita na mapunta sa masamang tao ang aklat ng walong maestro. Alis na. Kung gano'n, nasa kamay ni Shuyi. Ako, Master. Nakita mismo ng dalawang mata ko. Kami rin, nakita rin namin sa kanyang ipas. Alam namin na pagkanasan niyong mapasa inyo ang aklat na yun. Kaya kukunin namin yan para sa inyo. Patungkol sa dalawang pirasong pila. Hindi na kailangan. Ang grupo na ng mga itinutulungan ang bahala dyan. Salamat na lang sa alok ninyo sa akin. Kung gano'n, alis na po kami. Ipatawag mo na lang kami. Kung sakaling isang araw ay kailangan mo na namin tulong. Ngunit mas mataas ang presyo namin. Simula sa araw ito. Antayin niyo ang kilos ng Shuyi. Ano ba? Ano gusto mo? Oo ba? Sige, sandali lang. Taga magsilbi! Pasok, pasok! Ako! Ano na naman? Ikaw ba si Kung gano'n, sumama ka sa amin. Saan naman? Sa Shiyang Hall. Ako sabi ka pinuno. Sino pinuno? Si Lady Sue, pinunong babae ng grupo ng itim na dragon. Paano kung ayaw? Busog na. Hindi pwede. Thank you. Thanks for watching.